No prior payout daw yung nakikitang error dito sa Uplift. Anong ibig sabihin nito? Sagutin natin yung comment na tama naman yung sinabi ng isang nag-comment sa atin na kapag hindi nakakatanggap ng 2,000 pesos ay hindi pa lalabas doon sa Uplift yung pangalan niya. Ganito yung makukuha niyang error. Sinabi na rin ng DSWD na itong website ng uplift-g2p.dswd.gov.ph ay para sa nakatanggap ng 2,000 pesos na manual payout. Ibig sabihin, pumila ka muna. At kapag nandun ka na, huwag ka munang aalis kasi kailangan mong mag-enroll ng land bank account or ng GCash account doon sa Uplift record mo para next time, yung 2,000 pesos ay hindi ka napipila. Instead, pwede na siya matransfer sa GCash or land bank na. Pero tandaan, dapat meron ka munang e-gov account na kakailanganin para makapag-sign in dito sa Uplift. I-click nyo na itong sign in with eGov.ph. Also, may ginawa rin kami tutorial kung paano nga ba mag-sign up dito at mag-update ng records sa Uplift program mo para sa GCash at land bank payout.